So today, di-discuss natin yung algebraic expression. So ano nga ba yung algebraic expression? So ito yung nagko-compromise ng both numbers and variables together with at least one arithmetic operation. So when we say variables, ito yung mga letters na nagre-represent sa mga unspecified numbers. So for example, meron tayo ditong 4x plus 2. So masasabi natin itong isang algebraic expression dahil nagko-consist siya ng both numbers and letter. At meron din siyang isang operation. So for example, meron tayo dito isang algebraic expression ng 4x plus 2. Let's say x is equals to 3. So, ang gagawin lang po natin dyan ay substitute lang po natin lahat ng variable na x ay papalitan po natin ng 3. So, 4 yung x, gagawin po natin ng 3 dahil ang x variable po natin ay equivalent sa 3. 3 plus 2. So, after substitution, proceed po tayo sa operations. So, 4 times 3 is 12 plus 2. So, 12 plus 2 is 14. Ito na po yung final answer natin. Let's try another example. Ito na po yung isa pang example natin. 2x squared plus y minus xy. Yung x variable, equivalent po siya sa 3. And yung y variable po natin ay equivalent siya sa 7. Let's answer. 2. Yung x, palitan natin ng 3. Y squared plus y, palitan natin ng 7 minus parenthesis x3 times 7 yung y natin. 3 raised to 2 is equals to 9. So times 2 plus 7 minus 3 times 7 is 21. So 2 times 9 is 18 plus 7 minus 21. So 18 plus 7 is 25 minus 21. 25 minus 21 is equals to 4. Ito na po yung final answer natin.